1 million people talaga. Shout out. Mami Trending J, thank you. Thank you, Mami.
Kumusta ka na, mami? Nag-live kayo kagabi, nakita ko pagdaan ko. Kumusta na ang mga babies? Nauwi na kayo sa Pilipinas, me? San Karchov, Mayeche, and Vlog, my love, shout out. And thank you so much. Please connect with the pin post. Thank you. Please drop your link. Three million people in the house, my love, shout out. Thank you, thank you. Ayan, may 3 million tayo dyan, guys. Thank you sa inyo. Ano ka? Nalilili mo? Ano balita? Uway gyapon kayo hanta? Hindi natin nakatambay dyan. Thank you. Comment kayo, guys, para malaman ko kung sino nandiyan. Tunay ako. Magluluto ako ng butter chicken. Pero, malalaki lang ang hiwa ko kasi yan ang gusto nila. Million people in Philippines. Ano ko lang ako, guys, walang manita kasi wala naman ako mausap. Kasi bawal na daw yung silent sabi nila. May nagsabi sa akin, guys, na sabi daw, may nag-advance review, hindi pwedeng lagi daw naka-silent kasi parang minomonitor din ni Lolo Whitey. Hindi daw pwede na naka-silent lang. Kailangan may galaw, may salita. Yun. Kasi hindi matatawag na live pag walang gumagalaw. Kung totoo yun. Tapos bawal na din daw yung mirror na yan. Mirror on the wall. Yan, hindi ko alam yan. Basta yan na ang sinabi.
people. Ayan. Si Sunscar. Punta natin kung bahay ni Sunscar. Ayan. Sunscar Chamayachi Vlog. Ayan siya.
kwarta? Ha? Mami, thank you. Wala kasi akong upload, kaya ito na lang ang gawin ko araw-araw para ito na kailangan ng upload sa video kasi wala akong time. Wala akong videos, sayang naman. Napabayaan ko na itong channel ko dati, baka mawala din. Kasi yung isang kasama natin, mami, alam mo, nawala yung ano niya, yung ads niya, pati WH. Kasi walang upload. Isang taon yata. O ilang buwan ba yun? Yes, baby. Kasi hindi niya ina-uploadan, kaya ano, nawala yung ads niya, nawala yung WH niya. Mag-start naman siya ulit. Kaya medyo na-alerto. Takot ako ba? Baka mawala din, sayang. Pinaghirapan natin, no? Mami, totoo ba na ano, yung pag nag-mirror live daw, may tendency na ano, may demo, demonetize? Kasi yun daw sabi ng isang kaibigan ko nung karaang araw, ano daw, pag nag-mirror live daw, ano, delikado kasi ano daw yan, parang copyright trend. Ay, reused upload, or reused content na rin daw. Kasi pare-pareho daw yung content, yung dalawa. Kaya ilan kayo na nag-mirror live. Kung ano totoo. Kasi sabi niya, ano daw, ngayon nire-review pa yan. Pero pagdating ng araw, baka daw maano na-demonetize. Not for sure. Sabi lang.
pagkain ng alaga. Nagising na sila. Aga pa naman kasi bakla ah. Ano nangyari? Pre-upload na ito kayo sa kasama ko eh. So, yaw, yung nakanan, tapos, download na. Okay na? Download na. Ang lang ito, ang sudo. Pero subong adlaw, magtiyago, mas sudo na sa kay Petsa 20 na mo. Mas sudo na nasa karong sapon. Sabi, no? Para makawin, magdalay mo. Para buwas, isa mo buwas sa kapatid. Buwas, para kapatid mo. Buto mo natakape. Ako magkape.
Waiting for you. You're silent. Oh Lord.
Maingay ha, maingay ako guys, maingay. Kasi magbe-blender ako. Almost done. Ano mo ba?
almusal ko, nakalimutan na. Mami. Thank you, ah. Kaon ta tinapay. Habang nagluluto, kumakain. Luto. Luto ako ng butter chicken. Wait lang. Yan ah. Dalaga pa.
Siyempre, pinakatagnaw si Steve. Kapag ko hindi wala siya kung wala ko na Mayo lang kay wala ka nagbugtaw ginasang aga ano? Ang iniyo ang kalayangan niya, gindala niya ni sa babaw. Ginbutangan niya ni sa bulong sa sulod. Kaya ang medicine ako no danger na sa para makuha bang ko sa sulod. Di ba may mga puti-puti na siya na ano sa iya nga ano, hindi ko sa makuha pero siya na. Then, inhuluman niya sa babaw. Wala siya nagabati. Kaya sa gabi, ikaw hindi ko kuha mo dito sa babaw, wala kang kabalo kung may bulong sa dalawang. Hindi ko basa, ano, ang kondisyon na dahil tubig. Inilat yung tubig. Kaya nag-sense akong video. So, dato, sa part ng mga stress niya, ano, isa nagkatulis na libutan. Diba niya, Marcel niya, inalibutangan ko sa bulong sa sulod. Gusto niya ko, oo. Kaya kanipis mo kami ko, tinukan, kaya niya kay leader ang medicine.
Dahil ako sa ulo siya ba? May sa kapilo. Pumuhin nila ito. Diba nakakar? Wala sa lagi na ito. Pwede na ito. Wala. Kasura. Pati ka naman, pwede niya markilahan niya. Sarap lang ang tamang titis na katulad. Salyo, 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 salyo. Tumaga ko, may ano lang. Pwede man titis tumakas. Ikaw sa hakbala nga ng lugar. Ulit ko, tapos ko ulit. Mo niyo, butang ko sa tunga niya ang yan ikaw niyo. Di ba, ang golden, ano rin yung golden pink. Ang isa direct na sa taxi nito, pwede mo siya kasulod na yung isa. Oo. O, sunod na naman na yung isa. Ara na naman sa butangan sa tunga. Ang pwede sa artist skill yun. Space na yun. Yan yung nalabas. It's space naman. Tulog lang ako. Matulog lang na sila matapos ko. Dubai gani. Mga iba, sa konkrete, ako nung apply ng tubig ko. Ganito, puro isend mo sa akin ang gawin monthly. Ikaw kasi sa chika ko monthly. Kailangan ko sila na konta monthly. Ako lang ganito, kung sort of minta ko na monthly. Pwede ko yung outcomes complete. Yung binabasa ko, kung kwarta na Kasi wala nang gawang siya. Yung itong matulog. Wala problema. Lola's cooking. Ay, Lola's cooking. Ano to? Si Mami, gali ang naklik ko. Lola's cooking. Gali ang moderator. Ayan. Lola's cooking, may ano ka na, may jacket ka na. Sensya na ha. Hindi ko nakita. Naka 1 hour na tayo guys. Thank you. Bye bye.